Hi guys, pupunta kami ng isang lugar kung saan kakain kami ng isa sa infamous na dessert dito sa Malamuti. Punta kami doon. Pakita namin sa inyo. Kasi every time na pupunta kami dito, hindi talaga like walang araw or I mean Kayo na ako mausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan. ano tawag dito? Lalaan kami ng oras or talagang Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi? kakain kami ng pagkain na yon. May mga tinda rin din sila dito guys. Tulad nito. Yan. Ito din. Anong sponsor sinasabi mo? Sponsored by Yan, Jimmy may- Boy. May fishbowl sila, may... Tapos may Hindi ko alam. lalala pa. Hindi ko alam kung ano. Okay, magkain pa tayo with sponsored by Jimo TV. Okay. Dito. Meron din sila dito ang pagkain. Yan. So, andito na guys. Yan. Yan yung sinasabi ko. Infamous halo-halo ng Malamuti. Specifically dito sa headquarters ng Anchor Bay. Kasi every time na pupunta kami dito, talagang kakain kami ng halo-halo. So here it is guys, yung halo-halo dito sa Malamuti. And it's kind of different from the usual halo-halo na makikita nyo sa Chowking at saka sa Mang Inasal. So the ingredients may gulaman sila, sago ata to, sago, nata de coco, ube, at saka saging, ice, at saka kebab milk. Yun lang yung content ng halo-halo. Isa lang halo-halo binili ko kasi ayaw na kumain ng halo-halo. So ito siya. And later on, I'm going to give my verdict regarding this halo-halo. Kung ano yung talaga yung lasa nito. It's been a while since the last time na natikman ko to, mga 3 years na siguro. So ito siya. Ito yun. Ang ano lang is, masyado siyang matubig. But I hope it won't affect the taste sa halo-halo nito. Sama ko pala sa yung presidente namin sa Bukidnon District. Hello. Inuperan ko siya ng halo-halo, ayaw niya. So, ano niya, talo siya. Babalik ko mamaya para ibigay yung verdict ko sa pagkain. Gusto mo halo-halo? Halo-halo. Ayaw mo? Halo-halo? Libre ko. Vlog. Hi vlog, welcome to my vlog. Halo-halo. Libre ko. Ayaw mo? Dalawang halo-halo. Ha? Dalawang halo-halo. Charge sa office. Dalawang halo-halo. Sabi mo sa atin mo, friend. Wala daw. So, balik ako mamaya. After ilang minuto. Last higop. Oh. Ubos. Nice. So, Salamat sa libreng... Salamat sa libre. Sa libre. Sa libre na po. Hindi. What? Hindi ko sila nilibre. Nilibre sila nung samahan nila. Ano lasa? Share na po. Sarap. Para Mang Inasal. Mang Inasal, Chowking na halo-halo. Naubos na yung halo-halo namin. So ngayon, dito kami dito daw. Busy talaga mag-Tagalog. Hindi tayo marunong mag-Tagalog. Ano ba yan? Nakapagsabi kasi dapat daw ako mag-Tagalog kasi para marami daw makakaintindi. So ayun, dapat nga Bisaya ako eh. So ayun, bili kami ng proben at saka fishball. So ayun pala, tapos na kami kumain din ng halo-halo. So my verdict is okay lang siya. Hindi siya katulad ng halo-halo ng Chowking at saka Mang Inasal kasi hindi naman kumpleto yung sahog eh. Kunti lang yung sahog ng halo-halo. But masarap din naman siya. Shoutout nga pala sa nakalaban namin kanina sa basketball. Mga taga East, no? East.
Shoutout sa inyo, ang ganda ng laban. Salamat. Shoutout sa pamilya ko na nanonood. Shout out sa bunganga ko! Bulldog! Rap! Rap! Salamat. Award! Sa mama ko pala, ma! Nandito na ako sa TV! TV! Okay, salamat guys. Salamat sa inyo. Salamat. Kita-kit. So natapos kaming kumain ng halo-halo doon. Babalik na kami sa quarters namin para magpahinga para sa mamaya na service. So, see you.